Hi everyone, it's me na again, and today I'm gonna show you how to make laing. Okay, so first thing na gagawin natin is to soak the taro leaves sa water. So yung gamit ko isang package which is 100 grams or 3.5 ounces. So isang plastic siya. Then iso-soak lang natin mga 15 minutes, 10 to 15 minutes hanggang mag-ano na siya, ma-hydrate na siya. And then after nyan, itatapon natin yung water na pinagbabaran and then i-rinse natin. So every time nagagawa ako ng laing, lagi ko siyang nire-rinse at saka binababad sa tubig para for sure na malinis. Okay, so after nyan, i-squeeze natin yung ating leaves. So, kung may makita kayong mga parang pangit na tanggalin nyo lang, medyo matigas-tigas. Yun, pwede nyo tanggalin yun. Okay, so, i-squeeze natin siya. Yan. Okay, so after nating mapiga yung ating taro leaves or yung gabi, ito-chop natin siya, no? Chop natin siya into yung parang pino lang siya, kasi ayoko ng masyadong malalaki yung dahon pag niluto. So ayan, para pagka naluto siya, pino. Okay, so ayan, na-chop natin siya ng medyo fine. Hindi naman masyadong fine, pero medium lang siya. So, iset aside natin yan. And then, ito pa yung ating mga ingredients. Kailangan natin ng pork, ng shallot, garlic, siling na buyo, ginger, turmeric, of course, cocoa milk, patis, bagoong, and pepper. And then, kailangan din natin ng cocoa cream, ng lemon juice, and coconut sugar. Okay, so let's start. Okay, so in the pan, maglagay tayo a tablespoon of cooking oil. And then, ilagay natin yung ating pork. So, ipapabrown natin yung ating pork. So, you can use any kind of pork. You can use a pork shoulder, pork belly, or yung pork loin. So, kung ayaw nyo ng medyo mataba, pork loin yung gamitin nyo. Kung pork belly naman ang gagamitin nyo, kahit wag na kayong maglagay ng mantika. So, basta ilagay nyo na lang sa pan hanggang lumabas na yung mantika niya. So, pag nawala na yung pink doon sa ating pork, you can add the garlic, yung ating shallots, yung ating ginger, yung turmeric. Yan. So, igigisa natin yan. So, yan ang mas inuuna ko yung pork kasi gusto kong ma-brown muna siya bago ko ilagay yung mga garlic and onion. And then, ilagay tayo ng fish sauce. Then, yung ating bagoong. Okay. So, ito minixan ko to ng yung salted shrimp ng Korean. Then, naglagay din ako ng bagoong. Ito yung ready-made na bagoong na. Yan, yung store-bought na bagoong. Okay, so pagkatapos yan, tsaka na natin ilalagay yung ating chinap na taro leaves. Yung ating dahon ng gabi. Yan. Then, haluin lang natin siya. Tsaka natin ilalagay yung ating coconut milk. Ayan. Okay, so after natin malagay lahat ng milk, yung enough milk, yan. So, papakulaan natin siya ng mga 30 to 45 minutes hanggang lumambot na yung baboy or magmantika na siya. Hanggang kumonti na lang yung takpan natin siya. And then, hayaan lang natin siyang kumulo ng kumulo.
Then, pag nakita na natin na medyo nag-evaporate na, tsaka medyo nagkukunti na yung sabaw niya, nagmamantika na siya, ilagay na natin yung ating cocoa cream. So, ayan yung thick na coconut cream. And then, lagay na natin yung sili. And then, let it simmer for 10 minutes. Another mga 5 to 10 minutes. Ayan. Then, maglalagay tayo ng coconut sugar pala. Lagyan natin ng coconut sugar bago natin siya takpan. Then, pakuluan natin ng 5 to 10 minutes. Okay, so after 5 to 10 minutes, ayan, lalagyan na natin siya ng lemon juice. Siguro mga at least a tablespoon of lemon juice or yung half ng lemon juice, nung lemon, I mean. So, maglagay tayo niyan. And then, half a teaspoon of ground pepper. So, it's pwedeng white pepper or pwedeng black pepper. And then, tikman natin, of course. Tikman natin kung tama na yung alat and yung medyo manamis-namis. Kaya tayo naglalagay ng lime juice or lemon juice kasi para ma-cut off yung tamis at kasi matamis yung cocoa milk. Okay, so ayan, luto na yung ating laing. So pwede nyo pa rin pakuluan kung medyo gusto nyo mamantika-tika. Mantika-tika. Or kung gusto nyo na medyo may sabaw, that's good. Yan. So, I hope you like the video for today. And thank you guys for watching.